IFM News. Lokal. May tanok ti kultura digiti Ilocano agulgul no sa dinno may pakita digiti kaugalyan ti Ilocano no adda iti minatay ang nagtabon iti the National Commissions for Culture and the Arts into no June 2026. Según ti direktor ano Mr. Gab Gantala, daytoy a konsepto ket may sa kolaborasyon anaramid da iti pandemic ken kastamit adaytoy a pelikula ket mangipakita saan laing nga panggap iti natay no di ket ti kultura kaugalyan digiti Ilocano adda iti minatay ang nagtabon. Inayon na adaytoy nga istorya ket pakaistoryaan ti maysa nga anak ti mannalon anatay nga adu digiti sangsangwen na problema saan laing ti panakatay ni tatang na di ket ti problema iti pamilya na ken problema iti komunidad adi makkelan na. Inbatad ti direktor adaytoy a kultura digiti Ilocano ket inot amaw-awan iso ti mawawagan iti gulgul. No sa dinno adaytoy ket may pakita ti apan panangiwaksi digiti nagminatay iti karayan. Actually, hindi siya tungkol sa lamay lang. Isa siyang tungkol sa kulturang Ilocano na parang slowly fading na siya. Ito ay tungkol sa gulgul. Isa siyang death and burial practice pagkatapos ng lamay. So basically, yung mga tao, pumupunta sila sa ilog and then nagka-cleanse sila. Kina-cleanse sila yung grief. For example, yung mga immediate family, pupunta sila sa ilog, tapos actually may ritual pa yan parang may sinusunog pa silang mga dayami, tapos lalagyan ng base yung tubig ilog, may ihahalo sa tubig, tapos ito yung gagamitin pang cleanse sa mga immediate family para daw mawala yung grief na nandoon sa pamilya. Iti sa Balio Bangir, kuna ni Mr. Gantala aday to'y a pelikula ket may pabuya ito no John amay sa kadigiti napili iti the National Commissions for Culture and the Arts kastamit. Ngay naluko iti direktor digiti amin a future Ilocano filmmaker ngay tuloy da ti panagaramit ti istorya may papanti kultura ti Ilocano tamamati isuna nga ado pay digiti kasapulan a mamuan digiti tattao may pangget ti kabibiyag ken nakaugalyan digiti Ilocano. Ang ginagawa natin na pelikula ngayon ay actually binigyan tayo ng grant ng National Commission for Culture and the Arts, and at the same time ay sinusuportahan nito ng Provincial Government of Ilocos Norte na nag-co-produce rin ng film. And itong Gulgul ay mapapanood po hopefully this June 1st dito sa Ilocos Norte rin po. Maraming kwento sa ating probinsya na hindi pa nakikwento, kaya naniniwala ako na kailangan rin natin ng marami pang mga batang magkikwento para sa mga kwentong ito, particular na sa ating kultura, tradisyon at lengguwahe, siguro mga pagkain, mga practice natin dito sa ating probinsya. So I think na marami naman, naniniwala ko na marami naman na bata ang nahuhumaling ngayon sa pelikula. Kamaudyanan na kunati direktor nga agtultuloy kung masuportaran digiti lokal a gobyerno digiti Ilocano filmmakers dito'y probinsya. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM!